Hi guys, this is Eko again at sa video na ito, i-introduce ko kayo sa ating video series na C# tutorial. All throughout this series, gagamitin ko po na IDE is Visual Studio 2019 at doon po tayo magko-code. At yung link kung saan ito pwede download ay nasa description sa baba, including yung mga IDE na pwede nyo pong gamitin sa mobile phone at mga PC ninyo. So, ang C# po ay isang programming language na isa sa pinakasikat at ginagamit. Sa C# pwede po kayong maging game developer, gumawa ng mga Android apps, Windows Forms apps at marami pa pong iba. So, sa pag-download po ng ating IDE, search lang po natin yung Visual Studio 2019 sa ating mga browsers. At pagka-search po natin, i-click lang natin yung pinakaunang link at mapupunta na po tayo sa mismong site kung saan tayo magda-download. And then, piliin po natin ang community version at pagka-click po natin, automatic na magda-download na po siya. Antayin lang po natin at kung tapos na pong mag-download, i-click ulit natin yung exe file at may magpapakita po na window na magtatanong kung ina-allow ba natin na gumawa ng changes ang ating file pag na-install na natin ito, at piliin lang po natin ang option na yes at mag-install na po ang ating IDE. So, i-open na po natin ang ating Visual Studio 2019. So, narito na po tayo sa ating IDE kung saan tayo magko-code. At kung mapapansin ninyo, meron na tayong mga codes. Yan po ang mga syntax na gagamitin natin para gumana po ang mga codes natin. So, yun po yung mga built-in na mga codes. So, andyan po yung class statement natin. Basically, ang class po ay isang container. Naglalaman po siya ng mga napakaraming codes. So, meron din tayong tinatawag na method. Ang statement po na ito ang ating main method. So, ang ginagawa naman po ng method ay i-compile niya ang ating mga codes. So, yung mga codes natin from this open curly brace hanggang dun sa closing curly brace ay iraran niya po. So, since ito po ang ating introductory video, hindi muna natin masyadong pag-aaralan ang mga class, method, ganun na mas advanced na po na part ng ating programming. Basta ang kailangan nyo lang po na alaman ay ang mga method at mga class ay kailangan natin sa ating pagko-codes at pagpo-program. So, sa video po na ito, gagawa po tayo ng pinakauna nating program. So, ang gagawin po natin magpiprint po tayo ng text sa ating console. So, i-type nyo lang po ang una ang console, capital C, tapos i-type nyo po ang dot. Then, sunod is i-type nyo po ang right line, capital W and L. Tapos, i-type nyo po ang open and close parenthesis. Sa loob po ng parenthesis, mag-type kayo ng double quotes. Then, i-type nyo po ang hello world sa loob ng double quotes. So, dapat ganito ang makikita natin, guys. Then, pwede natin itong i-run para makita natin ang output. I-click lang natin itong green arrow button at ito na, pagawa na tayo ng ating unang program. So, dito po ang munang nangyayari is nag-print po tayo ng ating text, which is yung hello world. So, since ito po ay isang introductory video lamang, papakita ko po ang mga pwede natin gawin sa console app ng C#. Sa C# po, pwede po tayong mag-perform ng mga mathematical functions gaya ng paggawa ng mga programs na kukuha ng odd even numbers. Pag-add at minus, times at divide ng mga numbers.
pwede din tayong gumawa ng mga string na yung string kukuha siya ng mga text at pwede rin natin palitan ng mga text na ito o i-print ang mismong text sa ating console. Sa C# pwede din tayong gumawa ng program na kukuha ng average grade ng ating mga inputs na grade. So, ilan lamang ito sa pwede natin gawin at matutunan gamit ang C# language at iba pang mga programming language. At susubukan kong ituro ang lahat ng mga ito sa inyo in this channel. So, as for now, mag-end muna tayo dito guys. So, be sure na mag-subscribe kayo dahil susubukan kong ituro ang lahat ng mga ito sa inyo. Thank you po and God bless. Hello guys, this is Echo. Thank you for watching at kung nagustuhan niyo po yung tutorial, please leave a like and don't forget to subscribe and hit the notification bell para din niyo po ma-miss ang mga future tutorials ko. Thank you and God bless.